Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa mga sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe at sa akin. Pagpatuloy nyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin at tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Ipagkakalob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual o physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon at dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at wag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at wag pong pagyabang at palagi pong ninyong isa puso't isipan panatiling pagkumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at tumapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Ang isishare ko po ngayong orasyon sa inyo, tulong sa paghanap ng nawawala, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po'y dinasal po ng isang ama namin at usalin po ng 9 times po. At usalin sa isip ng 9 times at ihip po sa dibdib ng 3 beses po. Narito po ang pagdarasal po ng ama namin na original po. Ang ginagamit ko po dito po ay mga original po na ama namin lamang po. Kung gusto nyo pong hanapin to sa Biblia po, doon nyo po nakikita tong original na ama namin. Dati po ang ginagamit ko po ay yung ama namin na pero nung nakita ko po ito ay at na ko po na mabisa po ito. Ito yung malakas na original naman namin. Ito po yung ginagamit ko sa panggamutan palagi. Sa lahat po na aking mga lakad, ito po yung ginagamit ko po. Magdasal po tayo. Ama naming nasa langit, sambahin ng pangalan mo. Ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, na huwag mo kaming iharap sa maigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Usalin po ng 9 times po ang orasyon po. Shika Ryu Mit, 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 Shika Ryu Mit. 9 times po usalin po. Usalin po sa isip lamang po na 9 times at ihip po sa dibdib ng 3 beses po. At makakamtan nyo po ang tulong paghahanap nawawala po. Basta ang paggawa po ninyo ay sa puso't isipan nyo lamang po ang tapos focus ko po sa ginagawa, tiwala po ko sa binabanggit po ninyo, inuusan nyo pang orasyon, ay makakamtan nyo po ang tulong po ng nagbabantay po sa orasyon na po ito, ang mga espiritu nagbabantay po.
Bago ko po ay shoutout muna kay Berlindo Paliso, Bike Tayo Commented, Shirley Oriola from Bicol, Ryan Nabisti, Jonix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Tinet Ron, Angelica Bondok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Luciapol, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Loretta Say, Arting Camacho, Maricel Prasido, Lipimia Felipe, Elmay, Triple E Commented, Marina Arangis, Rudy Gayago, Joan Bibbs, Nogit, Gillian Jake Bulbider, Rosino Borja, Inerpic, Mocha Hunters, Nathan, Kurt Commented, Maylin Dumampo, Ale Vilca Diaz Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Landipcho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Taknan, Inday Sali, Cocojin, Cecilia Cruz, Malik Jam, PB Purok, Tanig Yanan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Ruan Linoso, Marvin TV, Coldod TV, Karen Ocampo, Jevelyn Igano, Shani, Allen Ramos Prabiag, Isha Pilar, Pagkagat ng Dilim, EDC Commented, Luyang 92 Tiger, Maruka, Carilipio, at shout po sa inyong lahat, yung mga baguhan po na hindi ko po nabanggit po, shout out po sa inyong lahat. Sana po ay huwag mo kayong makalimot pong mag-subscribe at mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po updated sa aking susunod na video. Maraming salamat po.